Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bidot. Taong 1977, alang-alang, Leyte. Noong mga panahong ito, nasa edad 17 anyos pa lamang si Bidot. Konting paglilinaw lang pinuno. Lolo ko itong si Bidot. At sa ngayon, kasama pa rin namin siya sa bahay. Hindi ko na sasabihin ang eksaktong lokasyon namin, pero nandirito pa rin kami sa Leyte. Matagal na kaming umalis sa alang-alang dahil sa mga hindi magandang nangyari. Maski ang tatay ko saksi sa mga ito, kaya ang lahat ng istorya ng aking lolo ay talaga namang pinaniniwalaan ko. Nagugat ang kanilang karanasan noong sila'y nagsimula sa pagtitinda ng mga ulam. Malaki ang bayan ng alang-alang pinuno. At sa mga taong yon, marami na roong naninirahang mga indibidwal. Payapa at patuloy na umuusad ang komunidad. Wala roong nangyayaring gulo, maliban na lang sa mga pangyayaring kinasangkutan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Noon pa man, naniniwala na ang mga taga roon sa pag-iral ng mga aswang at mga nilalang na hindi nakikita ng mga mata. Pinaniniwalaan nila ito dahil halos lahat sila nakakita na. Maging si Bidot noon, aminado na minsan ang nakaranas sa pambibiktima ng mga aswang. Kung hindi nyo kasi naitatanong, manggagamot ang nanay niya. Marami itong pasyente sa kanilang baryo at hindi may pagkakailang kilala at bantog ito. Ang kaso lang merong problema. Hindi ito marunong sa kahit na anong uri ng kombate. Ang alam lang talaga nito, manggamot at gumawa ng mga pangontra. Kaya 2 beses sa isang buwan, bumababa ang tsuhi ni Bidot na isang antingero. Nakatira pa yon sa Amahit, pero nagsasakripisyo ito para lamang maproteksyonan ng kapatid niya na siyang ina ni Bidot. Sa ganoong pamamaraan, napapanatag ito tuwing nakakabisita ito sa kanila. Utos din kasi yon ng lolo nila, kaya wala itong magagawa kundi ang sumunod. Habang abala yon sa panggagamot, nakatuon naman ang kanilang atensyon ng kanyang mga kapatid sa pagtulong sa kanilang ama. Sila ang naglilibot ng tinda para mas madali itong maibenta. Magtatatlong taon na rin nila yung ginagawa, kung saan sa loob ng mga taong yon, wala namang nangyayaring hindi inaasahan. Lahat umaayon sa kanila, kaya medyo panatag na rin sila kapag ka nagbebenta. Ang hindi nila alam, na ilang buwan mula noon, mangyayari ang kalbaryong tatatak sa kanila. Ayon kay Bidot, nagsimula ang lahat nung umuwi ang tatay nilang lasing na lasing. May mga galos ito sa mukha tapos punong-puno ng dugo ang kamay at damit nito. Wala silang ideya kung ano nangyari, pero pinagdududahan na nila ito na baka merong nakaaway. Gayunpaman, walang naglakas loob na kumprontahin ang kanilang padre de pamilya, lalo pat alam nila ang ugali nito tuwing ito ay nasa ganoong estado. Makalipas ang ilang minuto, lumabas ng silid ang ina nilang manggagamot. Bidot, ano yan? Bakit hindi kayo dyan nag-iimikan? Meron bang problema? Nang marinig ni Bidot ang sinabi nito, dahan-dahan naman siyang napatingin habang bakas sa kanyang muka ang matinding pag-aalala. Mag-iilang segundo rin siyang hindi nakaimik bago siya nagdesisyong sumagot sa nanay niya. Nay, si tatay ho kasi, may mga dugo sa kamay tapos parang napaaway. Hindi ho namin alam kung ano nangyayari sa kanya. Kanina ho kasi, iniwan niya kami habang nagtitinda. Siya na lang ho ang kausapin niyo, Nay. At alam niyo naman pong takot kami sa kanya eh. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, hindi yun nagdalawang isip na puntahan ng kanilang ama. Alam kasi nito na takot ang tatay nila kapag yun na ang kausap niya. Maya-maya pa, nang magkaharap na ang dalawa,
Tahimik lang namang nagmasid sila Bidot at ang mga kapatid niya. Hindi na sila roon lumapit dahil natatakot sila na baka sila ang mapagbalingan ng galit nito. Maya-maya pa, nagsimula na ang sermon ng kanilang ina. Pilit nitong tinatanong ang kanilang ama, pero hindi yun sumasagot. Literal na nakayuko lang ito, tulalang nakatingin sa sahig na animoy naglalakbay ng napakalayo ang isip. Wala rin itong imik sa lahat ng bagay na kanyang naririnig, kaya naman habang tumatagal, mas lalo pang nangkalaiti sa galit ang kanilang ina. Kalaunan, nang mapagtanto nitong wala talaga yung balak na magsalita, tsaka nito kinuha ang itim na kawayan na naroon sa loob ng kanyang bulsa. Marahan niya yung inilapat sa tagiliran ng tatay nila habang nagwiwika ito roon ng, "Ano, Tomas? Gusto mo pa bang mahirapan bago ka magsalita? Huwag mo akong pipilitan. Alam mo ang ugali ko." Pagkasambit ng kanilang ina ng mga katagang yon, agad namang napatingin dito ang kanilang ama, bakas ang matinding takot at pagkasindak sa muka. Maya-maya pa, kahit labag sa loob nito, naglakas loob na itong magwika. Wala silang ideya kung bakit yun nangyari, pero sa estado ng tatay niya, parang takot na takot ito sa hawak na kawayan ng kanilang ina. Hindi ko sinasadya yung Charing. Aksidente lang ang nangyari. Yung binatilyo kasing yun, ilang araw na kaming minamanmanan. Kaya ang ginawa ko, kinumpronta ko ito. Pinagbantaan ko siya na huwag niyang gagalawin ng mga anak ko. Pero hindi siya nakinig. Hanggang sa nagpang-abot na kaming dalawa. Sinubukan akong patayin ng batang yun. Kaya ipinagtanggol ko lang ang sarili ko. Hindi ko kasalanan ng pagkamatay niya. Sinong bata ang tinutukoy mo? Huwag mong sasabihin sa akin anak ito ni Tata Kulas. Demonyo ka, Tomas. Wala ka talagang magandang ginawa sa pamilyang ito. Puro na lang pahamak. Puro na lang problema. Nang marinig yon ng kanilang ama, humingi ito ng tawad sa kanyang asawa habang nagdadahilan. Kesyo hindi niya ito sinasadya, gusto lang niyang ipagtanggol ang mga anak niya at kung ano-ano pang mga rason para pagtakpan ng kasalanang ginawa niya. Ngunit nang marinig ito ng kanilang ina, hindi ito kaagad naniwala. Alam nito na matagal na itong galit sa anak ni Tata Kulas dahil sa pagkakaroon nito ng dugo ng aswang. May matagal na ring alitan ng kanilang pamilya sa mga taong yon, kaya hanggat maaari, iniilagan talaga ito ng kanilang ina. Ayon kay Bidot na, hindi naman talaga niya masisisi ang tatay niya. Gawa ng yung batang yon, dapat nga talagang kagalitan. Isipin ninyo, sa edad nitong 15 anyos, salot na ito sa lugar nila. Lumaki itong magnanakaw at kapag walang nabibiktima, pumapasok ito sa mga kabahayan para manguha ng mga gamit na hindi sa kanila. Madulas at malikse ang batang yon, kaya hindi ito nadadakip. At ang mas nakakagulat pa, merong usap-usapang noong nag-aanyo itong pusa kapag malapit na itong mahuli. Dahil sa mga istorya, pinaniwalaan sa baryo na aswang ang anak ni Tata Kulas. Marami ang nagtangkang magpalaya sa mga ito sa kanilang lugar, pero lahat ng mga individual na gumawa nito, bigla na lamang nawawala. At dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't wala nang nangaspa na palayasin ang pamilya. Makailang beses na rin kinausap ni Tata Kulas patungkol sa ginagawa ng anak niya, pero wala itong naging pagdisiplina. At sa halip na magalit ito sa kanyang anak, pinoprotektahan niya pa yon sa harapan ng maraming tao. Kesyo wala silang sapat na dahilan, purong paninira ang lumalabas sa kanilang mga bunganga at sadyang may galit lang sila sa anak niya, kaya sila nagkakaganon. Kalakip din ng mga salaysay na yon ang pagbabala ni Tata Kulas sa sino mang taong mananakit sa kanyang anak o kapamilya. Mariin itong inilahad. Hindi siya magdadalawang isip na pumatay ng taga-baryo kung ito'y kinakailangan. Dahil sa mga ganoong salaysay,
kung kaya't wala nang nangahas na sumuway sa anak nito. Ang ginawa ng mga kakilala nila, hinihigpitan na lamang ang pagbabantay sa tahanan nila para hindi sila masalisihan. Di na rin nila pinapansin ang anak nito sa tuwing yon ay dumaraan. Sa totoo lang pinuno, di naman sa lahat ng oras masama ang batang yon. Meron talaga itong araw na gusto nitong gumawa ng kalokohan, pero kapag normal naman ito, nakakausap yon ng maayos ng mga tao. Madalas din nila itong makitang naglilibot ng uling para maghanap buhay. May mga bumibili naman. Ang problema palaging may sobra ang mga dala nitong paninda, kaya siguro napipilitan itong magnakaw. Isa pa sa mga rason ay yung nanay nitong may malubhang karamdaman. Nga pala, 7 ang anak ni Tata Kulas. Yung batang yon ang bunso, kaya ito ang naging paborito ng pamilya. Yung mga nakatatanda naman, hiwalay na sa bahay nila Tata Kulas. May mga pamilya na rin kasi, pero hindi malayo ang tirahan ng mga ito. Malapit lang yun, at araw-araw nakikita ito nila Bidot na bumibisita sa mga magulang nila. Kaya naman ang marinig nila ang nangyari, abot langit ang kanilang naging pangamba. Hindi kasi nila sukat akalain na mapapatay ng kanilang ama ang pinakapaboritong anak ng kuno-kunong aswang sa lugar nila. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng dalawa, walang nagawa ang kanilang ina kundi tanggapin ito. Medyo nanawa na rin kasi yon kakasalita at alam nito na kahit anong gawin niyang pagsisisi rito, sadyang huli na ang lahat. Ang kinakailangan nilang gawin, tanggapin ng mga bagay-bagay. Matapos ang away ng dalawa, tsaka naman nila nakita ang kanilang ina na dali-daling pumasok sa loob ng kwarto nito. Ilang segundo yun doong nagtagal bago ito lumabas bit-bit ang isang liham. Paglapit nito sa kanila, agad siya nitong tinawag habang nagwiwika ito ng, "Bidot anak, pakidala ang sulat na ito kay Tiyo Apang mo. Sabihin mo agad na pumunta sa lugar namin para maibigay ko ito sa mga kapatid at magulang ko. Importante kamo ito, kaya kung maaari, huwag na niyang paabutin ng bukas. Sabihin mo nakikiusap ako." Nang marinig naman ito ni Bidot, kahit kinakabahan ay hindi siya nagdalawang isip na sumunod. Pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, narating na niya ang bahay ng tiyuhin niyang madalas magdala ng sulat na mula sa nanay niya. Nang makita siya nito, dali-dali naman itong lumapit habang nagtatanong. Walang sabi-sabi, agad niyang inabot ang liham habang inilalahad ang mga habilin ng kanyang ina. Nang marinig naman ito ng tiyuhin niya, dali-dali itong umalis kahit papagabi na. Si Bidot naman umuwi na rin ng bahay para maabisuhan ang nanay niya ukol sa iniutos nito. Pagdating niya ng bahay, nadatnan niya ang kanyang ina na nagmamasid sa labas. Hindi yun umiimik at sa estado nito parang may malalim itong iniisip. Nung makita niya ang kalagayan ng nanay niya, agad niya itong inabisuhan ukol sa ipinapagawa nito sa kanya, pero hindi na yon nakapagsalita pa patungkol dito. Basta ang sinabi lang nito sa kanya, pumasok siya sa loob, bantayan niya ang kanyang mga kapatid. Tingnan din niya ang ginagawa ng tatay niya at siguraduhin na hindi ito makakapusalit sa bahay nila. Nang marinig niya ang sinabi nito, di na siya nagsalita. Pagpasok niya sa loob ng bahay, bumungad ang tatay niya na nakagapos sa upuang tumba-tumba. May busal yun sa bibig at sa itsura nito para itong bilanggo. Makailang ulit siya nitong inabisuhan na alisin ang busal nito, pero di siya nakinig. Sa takot niya kasi, ang tanging utos lang ng nanay niya ang sinunod niya. Halos murahin na siya noon ng ama niya habang pilit na nagpupumiglas, pero di man lang siya natinag. Basta ang ginawa niya, humingi lang doon ng tawad habang sinusunod ang mga utos sa kanya. Akala nga noon ni Bidot, yun lang ang mangyayari noong mismong gabi, pero nagkamali siya.
Dahil pagtungtong pa lang ng alas 7, may mga narinig na silang kakaibang huni sa labas. Yung nanay niya, dali-dali na ring pumasok kasabay ng pagtrangka nito ng mga pinto at bintana. Inabisuhan din sila nitong maging tahimik sa lahat ng oras, anuman ang kanilang marinig. Mariin din itong inilahad na huwag silang magpapadala sa kanilang mga takot kung ayaw nilang mapahamak. Nakakaramdaman ng takot, naglakas loob siyang lapitan ito para kausapin. Ang nais niya, malaman ng totoo para hindi sila maguluhan. Nang marinig ng nanay niya ang kanyang sinabi, agad siya nitong inalalayan patungo sa isang maliit na siwang. Inabisuhan siya nito na dumungaw sa labas hanggang sa dito na niya masilayan si Tata Kulas kasama ang mga anak nito. Nakatayo yon sa kabilang ibayo ng kalsada at kahit madilim sa kinaroroonan nila, kapansin-pansin ang mga namumula nilang mga mata. Ayon sa nanay niya, inaasahan niya ang ganoong pangyayari dahil hindi si Tata Kulas ang tipo ng tao na mas pipiliing manahimik lalo na kung may nadisgrasya sa hanay nila. At sa estado ng pagdayo nito, naniniwala ang kanyang ina na gusto nitong makakuha ng kapalit para sa namatay nitong anak. Nang marinig ito ni Bidot, agad siyang nakaramdam ng matinding kilabot. Hindi siya kagad nakapagsalita, dala ng matinding takot. Maya-maya pa, kusa na siyang pinalayo ng nanay niya sa siwang para makabalik sa kinaroroonan ng mga kapatid niya. Sa inyong magkakapatid, ikaw ang mas may isip, Bidot. Kaya sa iyo ko ibinibigay ang trabahong ito. Huwag mo silang iiwan na kahit na anong mangyari. Habang sinasabi ito ng kanyang ina, panay ang ginagawa nitong paghaplos sa kanyang ulo na para bang nagpapaalam ito. Medyo kinakabahan na roon si Bidot Pinuno pero hindi pa rin ito umiimik. At kahit nanginginig na siya sa takot, pilit siyang nagpakatatag para lamang masunod ang iniutos nito sa kanya. Pagkaraan ng ilang minutong pag-uusap nila, nakita niya itong kinuha ang buntot pagi na nasa dingding ng bahay nila. Matapos nun, agad itong naglakad papalapit ng pinto, indikasyon na lalabas ito. Nung makita ito ng tatay niya, mas lalo pa itong nagpumiglas, animoy tutol ito sa ibig ng kanyang asawa. Gayunpaman wala itong nagawa dahil sa nakagapos nga siya. Paglabas ng nanay ni Bidot, dali-dali niyang isinarado ang pinto sa utos nito. At pagkatapos nun, agad siyang lumapit sa kanyang mga kapatid habang bakas sa kanyang muka ang hindi maipagkakailang takot. Kuya, anong mangyayari kay inay? Ha? Hindi ko rin alam, Omar eh. Basta, magdasal na lang tayo na sana'y ligtas siya. Sige na, pumasok na kayo at babantayan ko pa si tatay. Pagkarinig naman ng kanyang mga kapatid sa sinabi niya, agad itong nagsipasok sa loob ng kanilang silid. Nang maitarangka na nito ang pinto, naglakas loob siyang lumapit sa entrada para muling silipin ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang ina. Natatakot man, mas nanaig sa puso niya ang kagustuhan na yon ay masilayan. Pagtungaw niya sa siwang, bumungad sa kanya itong nakatayo sa labas ng bahay nila habang kaharap nito ang grupo ni Tata Kulas. Nasa 8 na onang dumayo at sa estado ng mga ito, mukhang papatay ito ng tao. Nung makita ito ni Bidot, gustong-gusto niyang tulungan ng nanay niya. Dumating na rin sa puntong nagdesisyon siyang kalagaan ng tatay niya, pero nang akmang gagawin niya na ito, sumagi na naman sa isip niya yung habilin ng nanay niya. Hindi niya ito pwedeng labagin, kaya kahit mabigat sa kanyang loob, sinikap niya na sumunod. At para maibsan ang takot na kanyang nararamdaman, nanalangin siya habang binabantayan ng tatay niya. Lahat na yata ng santo tinawag niya hanggang sa may marinig siyang sigaw sa labas ng bahay. Pamilyarang sigaw na yon, Pinuno,
Kaya kung hindi siya nagkakamali, nanay niya ito. Ilang segundo pa ang lumipas, meron ng kumatok. Noong una, hindi niya mawari kung sino ito hanggang sa tuluyan na itong magsalita. Bidot, nandyan ka pa ba? Anak, buksan mo ang pinto. Pagkarinig niya nun, hindi siya nagdalawang isip na ito ay pagbuksan. Maya-maya pa, bumungad na sa kanya ang nanay niya na nakatayo at duguan. Sa estado nito, halatang wala na yung lakas, kaya bago pa man ito humandusay, dali-dali niya na itong nilapitan. At nung mahawakan niya ito, tsaka niya ito ipinasok, sabay sarado ng pinto. Pagsilay naman dito ng mga kapatid niya, bigla na lang itong nagsihiyawan. Lahat takot na takot, kaya bilang nakatatanda, agad niya itong inabisuhan na kumalma. Anya, hindi sila makakapag-isip ng tama kung pananaigin nila ang kanilang emosyon. Dagdag pa niya na, hindi ito magiging maganda para sa kanilang ina, kaya hanggat maaari, panatilihin nila ang pagiging kalmado. Boy, yung mga kapatid nating umiiyak, ipasok nyo na muna. Manatili lang ditong may lakas ng loob para makatulong. Sige na, kumilos na kayo. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kapatid, agad itong gumalaw. Kalaunan, nang maisaayos na nila ang lahat, tsaka sila noon nagdesisyon na kalagan ang kanilang amang umiiyak. Matapos nun, di na sila nagdalawang isip na tumawag ng manggagamot. At sa tulong ng kanilang ama, kung kaya't nakarating ng mas maaga ang mga ito sa bahay nila. Ayon sa mga manggagamot na tumingin, hindi biro ang kalagayan ng kanilang ina. Nagtamo ito ng matinding pinsala at kasalukuyan itong merong sumpa at lason sa katawan. Ikinalulungkot din itong ipaalam na posibleng hindi na ito makapaglakad pa dulot ng mga pinsala nito sa buto. Nang marinig naman yon nila Bidot, nagdulot ito sa kanila ng hindi maipaliwanag na problema. Gusto nilang tumulong, pero ano naman ang magagawa nila? Kinabukasan, nalaman na ito ng pamilya ng tatay niya. Nakapagpadala na rin yon ng mga manggagamot, kaya hindi na gaanong nagpaparamdam ang pamilya ni Tata Kulas. Akala nila tapos na ang problema, pero hindi nila alam, nagsisimula pa lang ito. Dumaan ng ilang araw, nanatiling tahimik ang kanilang tahanan. Hindi pa noon dumarating ang tiyuhin ni Bidot, kaya hanggat maaari, di na muna sila gaanong lumalabas ng bahay. Ang kaso lang, may mga pagkakataon talagang kailangan nila itong gawin, lalo na kung kinukulang na sila sa pagkain. Isang hapon, nang akmang magsasaing siya ng kanin para sa kanilang hapunan, nakita niya na wala ng bigas. Sakto ring abala noon ang kanyang ama sa pag-aalaga, kaya hindi na siya nagpaalam para mamili ng kanilang mga kailangan. Sa isip-isip niya, di naman siya magtatagal sa sentro, kaya wala itong magiging problema. Subalit sa kasagsagan ng kanyang pamimili sa tindahan, bigla niyang nakita si Tata Kulas kasama nung pinsan at pamangkin nito. Nung masipat niya ang mga nilalang na yon, alam niya na meron itong hinahanap dahil umiikot ang paningin nito sa paligid. Sa takot noon ni Bidot, agad siyang kumaripas ng takbo nang hindi niya pa nakukuha ang sukli. Mabilis niyang tinahak ang daan noon sa pagbabaka sakaling matatakasan niya ang mga ito. Pero pagliko niya sa isang makipot na eskinita, nakita niya si Tata Kulas na nakaupo sa hagdan habang kampanting naghihintay sa kanya. Pagpang-abot ng kanilang paningin, agad itong tumayo at sa sobrang bilis ng pagkilos nito, hindi na siya nakapalag pa. Basta, nakita na lamang niya si Tata Kulas nakatayo sa harapan niya habang nakahawak sa kanyang damit. Mahigpit ang pagkakahawak nito, animoy tatakas siya. Dahil sa pangyayari, halos pakiramdam niya unti-unti na siyang natutunaw. Maya-maya pa,
Dito niya nakita si Tata Kulas na dahan-dahang lumalapit ang muka. Sa puntong yun, amoy na niya ang nakakasukang baho ng bunganga nito. Di na rin niya maipagkakaila ang lakas ng baktol ng taong yun na animoy papatay sa kanya ng maaga. Pagngisi nito, mas lalo pang tumindi ang amoy na nalalanghap niya. Halos hindi na nga siya noon humihinga para lamang mapagtiisa ng baho ng taong kaharap niya. Ilang minuto siyang nagtagal sa ganoong estado bago lumayo sa kanya si Tata Kulas. Bakit ka kampanteng namimili rito? Alam kong nakita mo ang mga nangyari. Kaya bakit may lakas ka pa rin ng loob na pumunta rito ng nag-iisa? Ang tapang mo naman, bata. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bahagya itong napatingin sa mga kasama nito ng nakangiti. Wala itong sinasabi, pero duda si Bidot sa binabalak nito. Kaya naman para makalusot, sinikap niyang magmakaawa sa kanyang mga sagot. Wala na po kasi kaming makain eh. Kailangan kong mamili para sa aking mga kapatid. Maawa na po kayo. Wala naman po kaming kinalaman sa gulong ito eh. Keso may kinalaman o wala. Iisang pamilya kayo. Kaya lahat damay sa kasalanan ng tatay mo. Alam mo ba kung anong ginawa sa amin ng nanay mo? Pinatay niya ang dalawa sa mga katuko ko. Yung ginawa niyang yun, sapat ng dahilan para patayin rin kita dito. Pero syempre, hindi ko yun gagawin. Dahil meron akong mas magandang balak. Matapos nitong magsalita, agad nitong tinawag ang isa sa kanyang mga kasama. Paglapit nito, nakita niya ang isang garapong hawak-hawak nito na merong kakaibang likido. Ang likidong yon ay kakulay ng putik, kaya hindi niya makita ang mismong laman nito. Pagkuha ni Tata Kulas sa ibinigay ng kanyang kasama, agad siya nitong pinagtulungan hanggang sa mapadapa na siya nito sa lupa. At nang maisakatuparan na nila ito, tsaka siya nito pinatihaya habang hinahawakan ang kanyang mga binti at braso. Sapilitan din itong pinabuka ang kanyang bunganga hanggang sa maipasok na nito sa loob ng kanyang sistema ang mga likidong nilalaman ng garapon. Walang ideya si Bidot sa kung ano ang laman nito, pero wala naman siyang nararamdamang kakaiba maliban sa nakakasuka nitong lasa. Matapos itong mapainom sa kanya, agad siya nitong pinalo ng kahoy sa likurang bahagi ng kanyang ulo dahilan ng pagkawala ng malay niya. Paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa tabi ng isang abandonadong bahay. May mga tao namang dumaraan sa lugar na yon, pero walang kahit isa ang nakapansin sa kanya. Pagtayo niya, agad siyang naglakad papauwi, bitbit ang supot ng bigas na butas-butas. Nang hihina man, pilit siyang umusad hanggang sa makarating na siya sa kanilang tahanan. At nang makapasok na siya sa loob ng bahay, nadatnan niya ang kanyang ama na kanina pa palang naghahanap sa kanya. At saan ka namang pumunta, Bidot? Kanina ka pa naming hinahanap ah. Hindi mo ba alam kung anong sitwasyon natin ngayon? Peste kang bata ka. Marami na nga tayong problema, dumadagdag ka pa. Nang marinig naman niya ang sinabi ng tatay niya, wala na halos siyang naging lakas para makasagot pa. Basta ang nangyari lang noon, bumagsak siya sa sahig nang hindi na niya namalayan. Nang marinig naman ito ng mga manggagamot na tumutulong sa kanila, dali-dali itong lumabas para matingnan siya. Pagbalik ng kanyang malay, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga malapit sa kinaroroonan ng nanay niya. May mga tali ang kanyang braso at binti, animoy may kung ano siyang nakakahawang sakit. Dala ng kuryosidad, agad niyang hinanap ang matandang lalaki na tumutulong sa kanila. Pagsilay niya rito, mangiyak-ngiyak niyang naitanong ang kanyang kalagayan. At nang marinig nito ang kanyang sinabi, sumagot lang naman ito sa kanya ng,
Nayanggaw ka ng aswang bidot. Mabilis ang pamumuo nito sa katawan mo, kaya kailangan ka naming itali. May mga ginagawa na rin kaming proseso para matulungan ka, pero hindi ito magiging madali. Kaya sa ngayon, manalig at magdasal ka na lang muna. Ano man ang inilagay sa katawan mo, naniniwala kami na hindi ito makatao. Matapos niyang marinig ang mga sinabi nito, nagdulot ito sa kanya ng takot at alalahanin. Kahit bata si Bidot, batid niya na hindi maganda ang kanyang kalagayan noong mga sandaling yon. Naniniwala rin siya na kailangan niya ng tulong dahil habang tumatagal, unti-unti na niyang nararamdaman ang nilalang sa loob ng kanyang katawan. Ayon pa sa kanya na, noong mga oras na yon, parang may lumalangoy sa kanyang bituka. Hindi niya mawari kung ano ito, pero nararamdaman niya itong sumasagi sa loob ng kanyang sistema. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikipag-usap, lahat ng kakaiba niyang nararamdaman, isinumbong niya sa manggagamot. Ang kaso lang, sa lalim ng aral na pumasok sa katawan niya, wala rin itong malinaw na sagot. Basta ang nasabi lang nito, pinag-aaralan pa nila ang nangyari sa kanya. Aabutin din ng araw bago nito matuklasan ang kakaibang nilalang na nakatira sa loob ng kanyang katawan. At ang nakumpirma lang nito ay ang purong yanggaw na tumama sa kanya. Yun nga lang, hindi nila masabi kung saang lahi ito nagmula. Matapos ang kanilang pag-uusap, wala na rin siyang nagawa kundi ang magpahinga. Mula noon, gabi-gabi na siyang nagdarasal para sa kaligtasan niya. Ang kaso, kahit anong dasal walang dumarating na milagro. At habang tumatagal ang oras, mas lalo ring bumibigat ang kanyang kalbaryo. Nagsimula ang kanyang karamdaman sa simpleng paglobo ng kanyang tiyan hanggang sa sinabayan na ito ng matinding pamamayat. Nagkaroon na rin siya ng malalaking butlig sa katawan na kaagad napupuno ng mga nana. At ang mga butlig na yun pinuno ang mas lalo pang nagpahirap sa kanya. Inakala noon ni Bidot na katapusan na niya dahil sa tindi ng kanyang kalbaryo, pero pagdating ng kapatid ng nanay niya, nabago ang takbo ng tadhana. Hindi niya kasi inaasahan na napakalalim din pala ng karunungang taglay nito. At taliwas sa mga manggagamot na kasalukuyang tumutulong sa kanya, kagad nitong natuklasan ang karamdaman na kanyang iniinda. Kinumpirma ng tiyuhin niya na yanggaw nga ito, pero hindi yun ordinaryo. Nasisiguro nito na yanggaw ito ng isang gabunan. At para maprotektahan ang nasa loob ng kanyang tiyan, may kaakibat itong mga pangontra, sumpa at sabulag. Sa oras na ginalaw nila ito ng walang pag-iingat, papatayin nito ang kanyang katawan para sila'y mag-alangan na ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Dagdag pa ng tiyuhin niya, malimit sa mga nabibiktima ng ganoong aral, wala ng pagkakataon para makabalik pa sa normal. Dahil kung hindi sila namamatay, kusa nilang kinikitil ang kanilang mga sarili. Sa sandali kasi na malipasan ito ng ilang buwan, marami ng kakaibang mga bagay ang mangyayari. Una, mamanipulahin na nito ang utak hanggang sa makagawa na ito ng mga bagay na hindi naman niya sinasadya. At kahit hindi pa malaki ang yanggaw, may abilidad na itong gumamit ng balat kayo ng kanilang uri. At sa oras na mawala ang wisyo ng taong napasukan ito, kokontrolin niya yon upang makapaghanap siya ng pagkain. Malimit mga sanggolang kinakain ng mga ganoong nilalang, kaya hindi posibleng maghanap ito ng paraan para makatakas. Yon ang kinakailangan nilang pakatutukan kung hangad nilang mabuhay si Bidot. Matapos itong maipaliwanag ng tiyuhin niya, tsaka pa lamang siya nailipat sa pribadong silid. Hindi sila maaaring magsama ng nanay niya dahil posibleng magamit ito ni Tata Kulas para paslangin niyo ng mabilisan. Pagtatapat pa nito na ang sigalot na kanilang kinakaharap ay nagsisimula pa lamang. Kaya obligado sila na ito'y mapaghandaan. At kung hindi nila ito kakayanin, mapipilitan silang bumalik sa lugar nito
kung saan marami silang makakatuwang na mga albularyo. Ngunit nang marinig yon ng kanyang ama, agad naman yung tumutol. Ayaw kasi nitong tumungo sa probinsya ng nanay niya dahil may mga nakaalitan yun doon. Marahil nahihiya ito, kaya pilit itong umiiwas. Nang marinig naman ito ng tiyuhin niya, agad nitong kinumpronta ang tatay niya. Malaking taong tiyuhin niyang yon pinuno, kaya nung magkaharap ang dalawa, kita niya kaagad ang takot sa mukha ng tatay niya. Masyado ka nang nakaperwisyo, Tomas. Kaya ipagpapasalamat ko kung susunod ka sa mga nais ko. Huwag mo akong sasagarin. Baka kung ano mangyari sa'yo. Hindi kita tinatakot. Ang gusto ko lang, unahin ang kaligtasan ng aking kapatid dahil hindi kami duwag kagaya mo. Pasalamat ka. Di na ako nakialam nung nagsama kayo. Kung alam ko lang talagang magkakaganito, ako na mismong tumutol sa pagsasama ninyo. Kaya pala ayaw ka ng mga kapatid ko. Ngayon alam ko na ang dahilan. Nang marinig ito ng tatay niya, hindi na ito nakapagsalita pa. At ang tanging nagawa nito, mapayuko habang tulalang nakatitig sa sahig. Magmula rin noong sinabi yun ng tiyuhin ni Bidot, hindi na ito nagsalita pa. Matapos ng kanilang naging pag-uusap, tsaka umalis ang tiyuhin niya. Ilang oras din itong nawala bago ito bumalik bitbit ang isang malaking sako. Hindi ito ordinaryong sako pinuno dahil sa estado nito, pinasadya itong ipatahi ng tiyuhin niya. Maya-maya pa, nang maghahapunan na sila, sumadya ito sa kanyang silid para kausapin siya. Kahit papano kasi, bumubuti na rin ang lagay niya, kaya kahit papano napapanatag na rin ito. Yun nga lang, di pa rin niya maipagkakaila ang sakit na dulot ng nilalang sa loob ng sistema niya. Ayon kay Bidot, hindi maipaliwanag ang sakit ng bagay na yon. Para nitong tinutusok ang kanyang mga laman loob at minsan may punto pang para itong nanginginain doon. Basta, kapag nakakaramdam siya ng ganon, hindi niya maiwasang mapasigaw kasabay ng paghingi niya ng tulong. Nawawala lang kasi ito kapag nakakainom na siya ng lunas na mula sa iba't ibang uri ng halamang gamot. Dala yon ng tiyuhin niya na ginawa naman ng kanyang lolo. Nung malaman niya ito, hindi niya halos maisip kung gaano kalalim ang karunungan ng matandang ama ng tatay niya. At dahil sa mga narinig niya, mas lalo pa siyang nagkaroon ng pagnanais para ito ay makita. Ang kaso lang, pagkaraan ng 2 araw pagkatapos ng komprontasyon, bigla na lang hindi umuwi ang tatay niya. Hinanap ito ng tiyuhin niya pero wala itong nakita. Ipinagbigay alam na rin nila ang nangyari rito sa mga magulang nito, pero maging ito man, walang kaide-ideya kung nasaan ang kanyang ama. Nang marinig ni Bidot ang nangyari, nagpumilit siyang tumayo para sana tumulong. Yun nga lang, di siya pinahintulutan ng kanyang mga kapatid. Kaya kahit labag sa kanyang loob, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Kinagabihan noong mismong araw, nagkagulo sa loob ng kanilang bahay. Pag-uwi kasi ng tiyuhin niya, dala-dala na nito ang isa sa mga kadugo ni Tata Kulas. Duguan ang nilalang na yon at sa estado nito, para na itong malapit ng mamatay. Bukod kasi sa basag-basag nitong pagmumuka, saksi rin ng mga kapatid niya sa mga nabali nitong tadyang, binti at braso. Di na rin makakita ang nilalang, kaya nang maipasok na ito ng tiyuhin niya sa loob ng bahay, agad itong tinanong ng kanyang mga kapatid kung ano ang gagawin nila sa taong yon. Sa pagkakaalam kasi nila, labag sa batas ang ginawang pagdukot ng tiyuhin niya. Maski ang mga manggagamot noon nagulat, kaya agad nila itong inabisuhan na dalhin sa malayong lugar ang taong dinukot nito. Ngunit nang marinig ito ng tiyuhin niya, matapang itong sumagot dito ng, Mga bulag ba kayo? Hindi nyo ba nakikita na hindi ito tao? Anong tingin nyo sa akin? Nasisiraan ng ulo na mandudukot ng kapwa ko tao? Tingnan nyo na maigi ang demonyong ito. At kayo mismo magsabi
kung nagsisinungaling ba ako. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad yung nagbaba ng sabulag. At sa isang kisap mata, nakita mismo ng mga kapatid niya ang dahan-dahang pagbago ng anyo nito hanggang sa maging parang sa paniki na ang itsura ng muka. Bigla ring umunat ang katawan ng lalaki hanggang sa magsimula na itong umangil. Nang masipat naman ito ng mga albularyo, napaatras na lamang ang mga ito habang nagdarasal. Maya-maya pa, kaagad na humugot ng kutsilyo ang tsuhin niya para pugutan ito ng ulo. Sa maniwala man kayo o hindi, para lang itong pumuputol ng ulo ng manok. Walang emosyon, indikasyon na bihasa na ito pagdating sa pagpatay ng mga aswang. Matapos ang pangyayari, tsaka pa lamang nito itinapon ang labi sa labas ng bakuran na parabang basura na walang pakinabang. Pagbalik nito sa loob, agad itong dumiretso sa kanyang silid para matingnan ang kanyang kalagayan. Bidot, magpahinga ka na at bukas uuwi tayo sa amin. Doon ka na magpapagaling para hindi ka na mahirapan pa. Sige na, pahinga na. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nagtanong. Kinabukasan, maaga pa silang nag-asikaso. Di man nakatulong si Bidot noon pinuno, kahit papaano nagagawa na niyang makapaglakad. Bagaman hakbang lang ang binibilang, mas mainam na yon kesa manatili sa kanyang higaan. Tumungtong ang 12:00, tsaka pa lamang sila nagsimulang umusad. Hindi naging madali ang paglalakbay nila, lalo pat pinagtutulungang pasanin yung nanay niya. Para kasi mailabas lang ito, kailangan nila itong gawa ng espesyal na higaan na mabubuhat ng 2 tao. Nagsama na rin sila ng mga kadugo para pagsapit ng gabi, meron silang karelyebo sa pagbabantay. Ayon kasi sa tsuhin niya na kahit lumuwas sila ng baryo, posibleng sundan pa rin sila ng pamilya ni Tata Kulas. Hindi rin ito kumbinsido na umiiwas ang mga nilalang sa gulo dahil na rin sa mga kamag-anak nitong namatay. Malakas din ang tsansa na naghahanda lang ito para sa nalalapit nitong pagsalakay. Ang mga posibilidad na yon ang iniisip ng tsuhin niya, kaya kahit umalis sila, di pa rin ito nagbaba ng depensa. Bukod kasi sa magtatagal ng 4 na araw ang paglalakbay, marami rin silang dadaanang lugar na may mga nakatirang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kinakailangan nila itong tutukan sa posibleng pagkakaroon nito ng kaugnayan sa kalaban nilang angkan. Dahil sa mga sinabi nito, nakatatak na sa isip nila ang takot. Kung siya nga lang noon ang masusunod, hinding-hindi na siya aalis sa kanilang tahanan. Ang kaso lang, importante na makauwi sila sa lugar ng kanyang ina para tuluyan na siyang makawala sa ganoong karamdaman. At para magawa ito, kinakailangan niyang manalig at magpakatatag. Pagsapit ng gabi ng unang araw, lahat ay halos hindi makapagpahinga. Konting kaluskus lang, gising kaagad sila. Minuminuto rin ang paglilibot ng tsuhin niya upang masigurong walang nakabuntot sa kanilang grupo. Pagsapit ng hating gabi, may mga narinig silang huni na nagmumula sa mga tagapagmasid ng aswang. Malalayo naman ang mga ito, pero alam nila sa kanila yon nakamasid. Kinabukasan, nagpatuloy ang kanilang pag-usad hanggang sa marating nila ang kalapit baryo. Mula roon, buong maghapon silang nagpahinga para makalikom ng sapat na lakas at para na rin matulungan ang nanay niya. Pagdating kasi nila ng baryo, bigla na lamang itong nagdeliryo, kaya sa halip na umusad, pinili ng tsuhin niya na magpahinga na muna sa lugar na yon. Kahit papano kasi mas ligtas sila rito dahil meron yung doong mga kakilalang matutuluyan nila. Sumapit ang 2 gabi. Nagpahinga sila sa isang bahay ng kaibigan nito. Malaki ang bahay, konkreto ang dingding at gawa sa yero ang bubong. Wala ka na halos iisipin doon
Subalit ayon sa tiyuhin niya, huwag sila gaanong magpakakampante. Gabunan ang kalaban nila, kaya hindi malabong makapasok yun doon kung magpapabaya sila. Akala ni Bidot, puro na lang itong pananakot, kaya ang ginawa niya, hindi niya na yun pinakinggan. Ngunit pagtungtong ng 9:00 ng gabi, habang nasa kasarapan sila ng tulog, bigla siyang nagising nang maramdaman niya ang pagiging maligalig ng nilalang sa loob ng kanyang tiyan. Noong una parang lumalangoy-langoy lang ito. Pero nang marinig nito ang huni ng nilalang sa labas ng bahay, bigla na lamang itong nagwala. Nagpupumilit itong lumabas sa kanyang katawan na para bang gustong-gusto na nitong bumalik sa nilalang na lumikha sa kanya. Dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't nabahala siya. Bago siya tuluyang mawala ng lakas, pinilit niyang tawagin ang tiyuhin niya hanggang sa marinig na nito ang kanyang hinaing. Paglapit nito sa kanya, dito nito nakita ang tiyan niyang halos mabutas na. Literal na balat na lang kasi ang humaharang sa nilalang upang ito'y tuluyan ng makatakas sa kanyang katawan. Walang sabi-sabi, marahan itong inilapat ang kamay nito habang nag-oorasyon. Subalit kahit sa mga oras na yan, hindi niya pa rin magawang pigilan ang nilalang. Kaya naman bago pa ito tuluyang makagawa ng butas sa balat ni Bidot, napilitan itong hubarin ang kanyang kargang medalyon. At nung maisakatuparan na niya ito, paunti-unti, kumalma ang nilalang sa loob ng kanyang tiyan. Ilang segundo ang lumipas, bigla na lamang siyang tinawag ng kalikasan hanggang sa may lumabas na kakaibang bagay sa kanyang katawan. Naunang bumulwak dito ang halos 1 pitsil na tubig na animoy nagsilbing panubigan ng buntis. Matapos nun, dito na lumabas ang nilalang na parang hito ang itsura. Gabraso ang laki nito tapos kulay itim. Pagbagsak nito sa sahig, agad itong tumalon na parabang isdang kakaahon lang sa dagat. Sinubukan nila itong hulihin ng mga kapatid niya, pero masyado itong madulas. Kalaunan, nakahanap ng daan ang nilalang papalabas hanggang sa tuluyan na itong mawala. At pagkatapos nito, sinabayan ito ng nakakabinging katahimikan sa paligid. Akala nila may mangyayari pa, pero naging payapa na ang lugar hanggang sa sumapit ang sumunod na araw. Yun nga lang ang naging kapalit nito ay ang muling panghihina ng katawan niya. Nung lumabas kasi ang nilalang na yun, para siyang nalantang gulay. Wala na halos lakas ang katawan niya at ultimo daliri niya, hirap na siyang maigalaw. Di na rin niya nagawa pang makapagsalita at kahit anong kausap sa kanya, wala siyang nagiging sagot kahit man lang senyas. Nung makita ito ng tiyuhin niya, dali-dali siya nitong binuhat at pinahiga malapit sa kanyang ina. Buong magdamag din siya nitong binantayan. Gawa ng ayon dito, delikado na ang kanyang kalagayan. Kung siya ay mapapabayaan, posible niya itong ikamatay. Kaya naman di pa man pumuputok ang bukang liwayway, nagmamadali na silang lumakad. Mula sa baryong yon, wala nang pahinga ang kanilang pag-usad hanggang sa makarating na sila sa tunga. Ilang milya na lang ang layo nito sa Amahit, kaya kahit malapit nang sumapit ang gabi, di na sila tumigil pa. Pagod na pagod man ang kanyang mga kaanak, pinilit nilang makasunod sa tiyuhin niya. Hindi naglaon, dito na nga sila nakarating sa bundok na nagsisilbing hangganan ng Amahit. Ilang kilometro na lang din ang layo nila sa baryo, kaya pinilit nilang umusad hanggat kaya pa. Ang kaso lang, pagbaba nila ng bundok, may mga nakita silang aswang na nagmamasid sa mga sanga ng malalaking puno. Malapit lang ang mga ito at sa estado ng mga nilalang, parang gustong-gusto na sila nitong sunggaban. Nang mapansin naman yun ng tiyuhin niya, agad sila nitong pinahinto. Walang sabi-sabi, dali-dali siya nitong ibinaba, sabay hugot ng sundang na nasa bewang nito. Pagkatapos tumingin ito sa kanila habang nagwiwika ng, "Ano't ano man ang makita ninyo,
wag na wag kayong tatakbo. Manatili kayo rito dahil hindi natin alam kung meron pa ba silang mga kasama o wala na. Tandaan ninyo, mas ligtas kayo kapag nakikita ko kayo. Pagbanggit nito, tsaka nila nasilayan ang pagkapang ng mga aswang sa puno. Nakauna ang ulo ng mga ito na parabang napakagaan ng kanilang mga katawan. Paglapat ng mga nilalang sa lupa, dahan-dahan itong gumapang patungo sa harapan ng tiyuhin niya. Kagad itong nagsikumpulan hanggang sa magsimula na itong umangil. Ayon kay Bidot, mahigit 10 nilalang ang nakita nila noon. Bawat isa sa mga ito malayo sa wangis ng tao. Ramdam din niya ang kabangisan ng mga nilalang dahil sa kanilang mga itsura. Ilang minuto pa ang lumipas, buong tapang na itong sinugod ng tiyuhin niya. At nang makita yon ng mga nilalang, agad naman itong sumalubong ng buong puwersa. Literal na pinagtulungan nila ito hanggang sa magawa na nila itong masugatan. Matapos ang pangyayari, dito na paunti-unting dumipensa ang tiyuhin niya. Hindi na rin ito nakalaban sa mga nilalang, dulot ng agaran nitong panghihina, buhat sa mga natamo nitong pinsala. Ngunit sa kabila nito, nakaya pa rin itong makipagsabayan hanggang sa bigla na lamang itong masunggaban ni Tata Kulas. Hindi yun nakita ng tiyuhin niya, gawa ng nung makipaglaban ito, nanatili itong nakatago sa talahiban. Maingat itong naghintay ng pagkakataon hanggang sa matsyempohan ito ang tiyuhin niya. Ora mismo tumarak sa likurang bahagi ng leeg ng tiyuhin niya ang mga pangil nito. Pilit naman yung nagpumiglas, pero sa kasamaang palad hindi nito naalis ang nakabaong pangil ng nilalang hanggang sa dahan-dahan na itong manghina. Maya-maya pa, nakita niya ang tiyuhin niyang pinagpipistahan na ng mga kalaban nila. Marami na itong galos at saksak sa katawan, pero hindi pa rin ito bumabagsak. Subalit nang maramdaman nito ang nalalapit na nitong katapusan, napilitan nitong mapaharap sa kanila habang naghahabol ng hininga. Bagaman pinagtutulungan ito ng mga aswang, tila bang naging manhid na lang ito sa mga natatanggap nitong pinsala. Kalaunan, bago yon mawala ng ulirat, nagawa pa nitong makapagwikas sa kanila ng, Tomas, itakas mo na ang mga anak mo. Susubukan ko silang pigilan hanggang sa makalayo kayo rito. Alam mo na ang daan patungo sa lugar namin, kaya ikaw na ang bahala sa kanila. Bitot, ingatan mo ang medalyon ko. Hanggat hawak mo yan, hinding-hindi ako mawawala sa tabi mo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad namang kumilos ang tatay niya. Dahil sa tulong ng tiyuhin niya, kaya nakalayo sila sa lugar na yon nang hindi gaanong nasusundan ng mga kalaban. Kalaunan, nang hindi na nila ito makita, unti-unti na silang nakaramdam ng kapanatagan sa mga sarili nila. Nawala na rin ang tensyon, kaya mas nakapaglakad sila ng mabilis at nakapag-isip ng tama. Ang kaso lang, di pa man sila nalilipasan ng kalahating oras, nakita nila ang mga nilalang na nakabuntot sa kanila. Mabilis ang pag-usad ng mga ito. Animoy ayaw sila nitong palayuin sa lugar na yon. Nang makita naman ito ng mga pinsan ng kanyang ama, nagpa siya itong magpaiwan. At para magawa ito, ang kapatid niya ang bumuhat sa kanya, habang ang nanay naman niya ay akay-akay ng kanyang ama. Hirap na hirap man sa ganoong sistema, hindi sila sumuko. Kalaunan, dahil sa sakripisyo ng mga nagpaiwan, narating nila ang lugar ng kanyang ina. At nang makapasok sila roon, agad silang nakakita ng mga naglilibot noong mismong gabi. Ora mismo nalaman ng mga ito ang nangyari, kaya agad itong nakapagpadala ng tulong. Di pa man sila nakakapasok sa loob ng tahanan ng lolo't lola nila, narinig na nila ang pag-atungal ng mga nilalang habang mabilis na kumakaripas ng takbo papalayo. Pagpatak ng 5:00 ng hapon, dito nila nakita ang mga rumesponde na dala-dala ang mga kasama nilang inatake ng mga aswang. Yung dalawang magpinsan, halos hindi na makilala dahil sa basag-basag nitong pagmumuka.
Yung isa sa kanila naputulan pa ng braso dahil sa paglapa ng aswang dito. Habang yung tsuhi naman niya, inuwing walang malay. Awa ng Diyos, hindi yun namatay dahil sa mga bakod at puder nito sa katawan. Yun nga lang, magpapagaling ito ng ilang buwan. Posible ring abuti ng taon ng gamutan, depende sa matutuklasang sakit at pinsala ng lolo nila. Matapos naman niya yung makita, kahit papaano napanatag siya. Labis ang pagkagalak niya noon dahil walang namatay sa hanay nila. Ngunit sa hanay ng mga aswang, 2 ang nasawi. Napatay ito ng tsuhi niya sa pamamagitan ng sundang na binuhusan ito ng pangontra. Pagsilay dito ng kanyang lolo, agad itong lumapit sa mga labi. Tahimik niya yung pinag-aralan na parabang meron siya ritong gustong matuklasan. Maya-maya pa, nang makuha na ng matanda ang pakay niya, agad nitong ipinatawag ang iba pa nitong mga anak. Sa harapan nila mismo, nag-usap-usap ang kanilang mga kadugo para sa binabalak nitong pagtugis sa angkan ni Tata Kulas na kilalang gabunan. Gusto kong maiharap niyo sa akin si Tata Kulas pagsapit ng gabing ito. Gawin niyo ang lahat para makuha ng buhay ang gabunang yun. Huwag kayong mag-alangang pumatay kung ito'y kinakailangan. Lipulin niyo rin ang kanyang pamilya, pagpapakita ng pangil ng ating angkan. Hindi ako papayag na yurakan ng kahit na sinong demonyo, ang kahit isa sa mga kadugo ko. Maliwanag ba? Pagkarinig naman ng mga tsuhin niya, agad yung sumang-ayon. At kahit maaga pa, umalis na ang mga ito. Paglisa ng mga kadugo nilang yan, tsaka naman sila nitong sinimulang gamutin. Inuna nito ang nanay niya dahil ayon sa lolo niya, masama na ang lagay nito at kung pababayaan, posible pa itong mamatay. Dagdag pa nito na, ligtas na siya, kaya wala na siyang dapat na ipag-alala. Ang kinakailangan na lang nilang gawin ay magamot ang naiwang pinsala sa katawan niya. Paborito ka nga talaga ng anak kong ito, Apo. Alam mo, yung tsuhin mo, hindi yan basta-bastang nagpapaubaya ng medalyon niya. Ikaw ang kauna-unahang pinahiram niya nito. At kahit sa harap ng panganib, hindi niya inisip ang kanyang sarili. Nakakapanibagong ipinakita niyang pag-uugali. Dahil alam ko na sa lahat ng anak ko, siya ang pinakamakasarili. Palagi niyang inuuna ang kanyang sarili, higit sa kanino man. Alam mo, kung hindi niya ipinaubaya ang kanyang medalyon, posibleng natalo niya ang lahat ng iyon. Kaso lang, maaaring nakita niyang nasa bingit ka ng kamatayan, kaya nagparaya siya. Nang marinig ito ni Bidot, hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Pakiramdam niya kasi, siya ang may kasalanan kung bakit ito nangyari. Subalit bago pa man siya makapag-isip ng kung ano, kalmado siya nitong nilapitan habang dahan-dahang hinahaplos ang kanyang ulo. Huwag mong sisihin ang iyong sarili, Apo. Ginawa yun ng anak ko dahil gusto kanyang protektahan. Normal lang yan, lalo na kapag mahal mo sa buhay. Darating ang araw na ikaw naman ang gagawa niyan. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, tsaka na ito umalis. Hindi na rin niya yun sinundan, gawa ng maigi niyang pinag-isipan ang mga bagay na kanyang narinig. Alam niya kasi na nagsasabi ng totoo ang lolo niya, kaya hindi biro ang naging sakripisyo ng tsuhin niya. Ilang oras pa ang lumipas. Nang mapansin niyang unti-unti nang lumulubog ang araw, pinili na niyang magpahinga. Ayon kay Bidot, buong maghapon siyang nakakulong sa silid dahil yung mga kapatid niya hindi niya halos mautusan. Yung takot kasi ng mga ito, literal na naiwan sa kanilang mga katawan. At bawat isa sa kanila, hindi humiwalay sa kanilang ama. Kaya naman sa halip na tumambay sa labas ng bahay, minabuti na lamang niyang matulog. Tumungtong ang 5:00.
Nagising siya dahil sa amoy ng gamot. Pagsilay niya sa kanyang kinaroroonan, nakita niya ang lolo niya na hinihilot ang kanyang tiyan. May kasama rin itong matandang babae na kung hindi siya nagkakamali, yon ang nakatatanda nitong kapatid. Ayon sa kanya na, kung mahusay na manggagamot ang lolo niyang yon, di hamak na mas mahusay ang kapatid nito. Yun nga lang, hindi ito madalas manggamot at ang ginagawa nito ay magbigay lamang ng payo sa lolo niya kung ano ang kinakailangan nitong gawin. Bawal kasi yung manggamot, pinuno, dahil na rin sa naging pangako nito sa kanyang karga. Pagsilay naman ito sa kanya, agad siya nitong nilapitan para kausapin. Inabisuhan siya nito na magaling na siya at ilang oras lang babalik na ang lakas na nawala sa kanya. Nang marinig naman niya yon, ramdam niya na nagsasabi nga ito ng totoo. Sa bawat paghagod kasi ng lolo niya sa katawan niya, ramdam niya ang pagkabuhay ng kanyang mga ugat. Ilang minuto ring nagtagal ang paghilot nito bago siya nito utusang magpahinga. Sumapit ang 7:00, masarap pa rin ang tulog niya. Inakala nga niya noong buong magdamag na ito, pero di pa man sumasapit ang hating gabi. May mga narinig siyang mga sigaw at kalabog sa loob ng bahay. Nung dumaan ito sa tenga niya, alam niya na kaagad na pagmamay-ari ni Tata Kulas ang boses na yon. Hindi siya pwedeng magkamali dahil sa naging engkwentro nilang dalawa. Pagupo niya sa higaan, dito niya naramdaman ang paglakas ng kanyang mga paa. At kagaya ng sinabi ng lolo niya, nakapaglakad na nga siya. Wala na rin siyang naramdamang sakit sa kanyang tiyan, kaya madali na lang niyang narating ang sala ng bahay. At pagdating niya sa lugar na yon, nakita niya ang mga kadugo nilang nagkukumpulan. Nakatayo yun papaikot kung saan sa pinakagitna nila naroon ang grupo ni Tata Kulas. Lahat yon hubot-hubad na at sa estado ng mga ito, parang matindi ang kanilang pinagdaanan. Habang kinokompronta yon ng kanilang pamilya, paulit-ulit itong humihingi ng tawad sa kanila. Kesyo hindi nito sinasadya, nagawa niya lamang yon dala ng emosyon at kung ano-ano pang mga rason para maipagtanggol ang sarili niya. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito kinagat ng pamilya ng lolo niya. Ang naisagot lang nito kay Tata Kulas, Wala kaming pakialam sa dahilan mo. Kaya ka ngayon nandirito dahil sinaktan mo ang 2 anak ko. Alam mo ba, Kulas, na isang mortal na kasalanan ang sakta ng mga anak ko habang ako'y nabubuhay pa? Kaya para mapagbayaran mo ang lahat, kinakailangan mong magdusa hanggang sa mamatay ka. Lahat ng may kaugnayan sa iyo ay matadamay. Kaya ngayon palang ihanda mo na ang puso mo. Uunahin ko ang mga anak mo. Isusunod ko ang malalapit mong mga kadugo at mamaltratuhin ko sa harapan mo ang iyong asawa, umaraw man o gabi. Lahat sila parurusahan namin hanggang sa sumuko ang kanilang mga katawan. At sa oras na sila'y mamaalam, ikaw na ang aming isusunod. Kaya ngayon palang, bastardo, sinasabi ko na sa'yo, ihanda mo ang sarili mo. Sa mga susunod na araw, natitiyak ko na hindi mo magugustuhan ang mga mangyayari. Pagkasambit nito ng lolo niya, napahagulgul na lamang sa pag-iyak si Tata Kulas. At habang ginagawa niya ito, hindi pa rin ito tumigil kakahingi ng tawad sa kanila. Ang kaso lang, anuman ang sabihin niya, huli na ang lahat. Lumipas ang gabi nga, sinimulan na ang paghahanap sa mga natitira pang mga kadugo nito. Bawat parte ng baryo ay masinop nilang sinuyot hanggang sa wala nang matira. At nung makuha na nila ang lahat ng nilalang na may kaugnayan kay Tata Kulas, dinala nila ito sa isang ilang kung saan sila lamang ang nakakaalam. Ayon kay Bidot, na maging siya man, hindi inaasahan ang ganoong lugar ng kanilang pamilya. Dagdag pa niya na, mula sa ilang na yon, merong nakatagong tahanan.
Tanging mga kadugulang nila ang nakakaalam nito at ginagamit lamang nila ito tuwing may nahuhuli silang nilalang na gustong parusahan. Hindi nakatagal sa lugar na yon si Bidot Pinuno, pero alam niya kung ano ang nangyayari rito. Base sa mga tsuhin niya, ikinulong doon ang pamilya nila Tatakulas para gutumin ng isang buong buwan. Ginagawa nila ito upang mapilitan ang mga nilalang na kainin ang mga kauri nila para mabuhay. Ayon sa mga kadugo niyang saksi, na nung makabalik sila sa bahay na yon, pagkaraan ng isang buwan, langhap na langhap nila ang kakaibang amoy malayo pa lang. At pagdating nila rito, bumungad sa kanila ang pamilya ni Tatakulas na para ng mga hayop ang itsura. Nanlilisik ang mga mata nito kahit umaga at sobra ng payat ng mga katawan nila. Wala na rin ito sa kanilang mga katinuan na animoy tuluyan na itong naging mga hayop. Papaikot sa silid kung saan sila nakakulong ay ang labi ng kanilang mga kadugo. Pagkatapos nila itong masilayan, bigla sila nitong sinunggaban. Nagpumilit itong makatakas pero hindi ito umubra sa mga tsuhin niya. At nung mahuli na nila ito, inabot pa ng 6 na buwan ang nangyaring pagpaparusa. Kabilang sa parusa ang paghataw dito ng latigo at paghihiwa sa mga katawan nila. Dumiri ng tao ang nagsisilbi nitong pagkain, kaya di pa man lumilipas ang 6 na buwan, malayong malayo na ito sa kanilang mga itsura noong sila'y malaya pa. Sadyang nakakapangilabot ang ginawa ng mga kadugo niya sa puntong ayaw niya na itong pakinggan. Pagkaraan ng 2 taon Pinuno, nabalitaan na lamang ni Bidot na patay na ang pamilya ni Tatakulas. Itinaon nila ito sa kaarawan ng lolo niya bago nila ito tuluyang paslangin. Ayon sa balitang nasagap ng tatay niya, hindi naging maganda ang kinahantungan ng parusa. Maraming beses na tinangka ng mga ito na kitilin ang buhay nila dahil sa mga pangyayaring hindi na halos nila masikmura. Ang kaso lang, ultimong kamatayan ay tinalikuran sila, kaya walang nagawa sila Tatakulas kundi ang maghintay. At bago yun mamatay, isinumpa nito na mananatili ito sa bahay na yon sa loob ng 100 taon. Kaya nang marinig ito ng mga kadugo nila, agad nilang sinunog ang bahay na yon kasama ng mga labi ng pamilya. Dahil sa mga narinig niya, kung kaya't naging parte ito ng kanyang bangungot. Mag-iisang dekada rin itong hindi nawala sa isipan niya bago siya nagkaroon ng magandang tulog. At magpahanggang sa ngayon Pinuno, may mga pagkakataon pa ring nasisilayan ni Bidot sa kanyang panaginip ang nakakapangilabot na parusa na ibinigay ng angkang katapat ng gabunang si Tatakulas. Meron lang akong isang malaking katanungan sa kwento na to. Diba Bidot, nawala yung tatay mo? Paano siya nakabalik? Diba? Wala akong nasabi, wala akong naikwento kung paano siya nakabalik. Ano ba to? Nung naglikom kayo ng mga kamag-anak nyo, nandoon yung tatay mo? O kusa siyang bumalik, hindi na lang nabanggit sa kwento? Yun lang yung tanong ko.